ibutang mong upper limit kag lower limit. So, based on this equation, muning function mo, i-substitute mo ng upper kag lower limit, i-subtract mo. So, kung ang upper limit mo is x cubed, substitutean mo na siya sa upper limit mo 1. So, gusto rin mo ng gwa sina. So, balingwa sini, may muna ni siya 1 raised to 3. Okay? Over 3. That is your, kasi yung upper limit is substitute mo the same equation. Minus, the what? The same equation, pero this time, in imo values ng x is 0 na. 0 over 3 cube. So, if you're going to substitute the value, 1 raised to 3 is still 1 over 3. And then, ang 0, yeah, is just 0. So, your final answer is equals to 1/3. So, this is a definite integral. Kaya ang final answer mo is a value. Okay? Pero, kung ang imoy ang indefinite integral ya, amo lang ginagawa niya, wala siya ya upper and lower limit. So, let's say x squared dx. So, gusto rin ang final answer mo ya for indefinite integral is just simply x cubed over 3 plus c. Okay? Gusto rin amo ni siyang itsura sa imo indefinite integrals. Amo naman ni siyang itsura sa imo nga definite integrals. Definite siya because may definite answer siya. Indefinite siya because we have arbitrary constant. Okay? So again, the upper limit, substitute mo sa function, subtrakan mo sa lower limit, naging substitutan mo siya sa imo nga lower limit. So this is definite integrals and this is indefinite integrals. Okay? So, proceed ko ha. Okay, this is power rule. Ang first naton nga dapat tunan in integral calculus is the power rule. So, meaning to say, ano ang mga example sa power rule? Amo to siya kagina. If, di ba, hambal ko, if your equation is this one, may power ka, kwaon mo ang derivative sang imo nga u. Okay, so let me have an example. This is just a formula. Kopyahan nyo na daan na. This is the formula. So, if you have power ng function, this will be equivalent to u n plus 1. So, ang sa differential calculus, di ba, subtract 1 kita ya. Sa integral calculus, nag-add 1 kita. Gina-divide natin. Kung anong exponent mo, amo man siya ang i-divide mo. So, again, an example of that is, let's say, the antiderivative of x cubed dx. Ang hambal yan ni ko say, ang satupad yan na, that is the derivative sini. Okay? So that's why, kung nantawon mo ang ining equation, this will serve as your u. Amo ni siya ang nag-serve nga n. Okay? And amo ni siya ang nag-serve nga du. Okay? So, kung i-follow natin ang formula, so ang u mo daw, ang u mo is x, and then ang n mo is 3, plus 1, divide by 3, plus 1. So, this will become x raised to 4, divide by 4. Notice mo parehas ang exponent kay denominator plus c. This will be your final answer. Amo na siya ang power rule na ginatawag. Okay? So, pwede mo man na siya maubra nga 1 over 4 x to the 4th plus c. Kung amo ni sabat mo, correct na siya. Kung amo ni sabat mo, correct na siya. Okay? So, let's try another example. So, take note class that in dealing power rule, hindi lang din siya algebraic. So, it might be, may magwa nga trigonometric function siya, pero nagamit kita power rule. Or, let's say, nag-logarithmic and exponential kita, pero nagamit kita sang
power rule. Okay, so what does it mean? Okay, by the way, kindly copy this first, Anay. You copy all the formulas. So this is power rule. What naman ang siguro? Okay, ari ang logarithmic and exponential. So this is logarithmic, ang color ari this is logarithmic, and this is exponential. So kindly copy first the formula. Okay na. Okay na. Alright. So, wait lang. Okay. So, as for trigonometric function, kindly copy this. So, notice, ano yung notice nyo? Dali, mabalik ko ha. Mabalik ko ha. Dali lang yun. Kung ma-notice nyo, di ba ang LNU plus LNU, di ba differential calculus? Gimbaliskad lang siya, class. Sa differential calculus, amo mo equation, and then amo ni siyang sabat mo dapat. If you could observe it. Okay? Tandaan nyo, di ba ang trigonometric function, pag sin u, pag in-solve mong iya let's say, pag in-solve mong iya derivative, ang answer niya, di ba, is cosine u. So, baliskad sila nga duwa. So, subong yakon cosine u, ang iya answer, pag in-solve mong ang antiderivative niya, is sin u. So, baliskad sin u. Ang answer sa differential, amo na siya ang equation sa integral. Okay? So, this is for trigonometric function. Diba, amo sa power rule pala nga daan, it might be nga combination ng trigonometric, exponential, logarithmic, power rule. Pwede na siya makombine ang tatlo ka formula in just one equation. Okay, just tell me if you're done, ha? So, sa later na lang kumahatag isang assignment yun, hindi na lang ko mag-quiz sa inyo sa DE. Kay for sure, you need to study first the integral calculus. And then you need to solve first some activity for DE. So, hindi na lang kung ano yung mag. Kaya supposedly, di ba siya, kung ma-discuss ko mata, dito yung short quiz. So, hindi na lang ano yan. Okay. As for the inverse trigonometric function, actually, tatlo na siya kabilog. Pero ang mga normal lang na ginagamit is aring duwa. Pero pwede nyo man siya class makopy, ang para sa second kag sa cosecant. Okay? Actually, tanan may ara na siya. May sine, may cosine, may tangent, may cotangent, may secant, kag may cosecant. Galing class, ang formula, take note of this, wala ko na siya ginakopya. Kaya ang formula balaan sang cosine, the same lang siya with sine. Let's say, arc sine, di ba arc sine siya? Ang arc cosine na siya class, pareho lang gid na sila, pero negative lang ya galing si cosine. The same lang gid, but the answer is negative lang.
pag cosine. Okay? And then si tangent, cotangent is negative, and then sa secant, cosecant is negative. But they have the same formula. And then kis-alang man siya nagamit, that's why wala ko na siya na-include. Usually si sine and si tangent ang ginagamit. Actually si secant, so very rare na malang siya ginagamit. So ang pinakagamit si Dia for inverse trigonometric is si arcsine and si arctangent. Okay? So these are all the basic nga isa pag-integration by part pag-ulit. So of all, si integration by part ang pinaka-budlay sa ila. Actually, may ara pa na nga, may mga iban pa na, may trigonometric, may integration by part. May integration by part, may substitution, may partial, partial integration, may ala pa na siya. Pero do laka naman lang na siya nagamit. So usually, amo lang siya mga basic na ginagamit for DE. Okay? Wala naman siya ginapadaluman, kahit siyempre pag involve mo nga lang sa DE, lawig na. So kung padaluman mo pagid ang mga dila sa pag-solve sang integral niya nga equation. So ayawan ka mo solve sang DE. So that's why mga basic lang na ginhatag nila. But you have to be familiar with the functions. Okay? And then, the last one is integration by parts. Ano lang formula? So, mo siya medyo maulo-uti-uti gawa. Okay, naga-derivative, naga-antiderivative, tapos mag-derivative liwat. Okay, kung may DE, pagid, ma-DE, pagid siya. Okay, na siguro ah. Okay, so let me go back and give some examples. Dili lang ako ma-start. Okay, so let us have some example. Okay, so let's say may ara kita diri the antiderivative of sine cube. Sine cube y cosine y dy. Okay? So as you can see, duwa ka klase niyang pag-solve because may power ang imo nga trigonometric function and then it involves the trigonometric function, means say you're going to use the formula power rule. At the same time, you are going to use the formula of your trigonometric function. Okay? Ay duwa ang involved diri. Okay? So you let the value let the value of your u is equal to sine y. Nga assign y ang i-value sang u mo. Okay? But silingon, di ba, ang power rule is u raised to n. Diba mo na siya? The antiderivative of u raised to n du. Ay, ari, galit naging sulat ko pa. Ari siya o u. But silingon, ang value kay siya ang may power. But silingon, amo ni siya ang value sang u mo. And then, di ba may du ka de? So, dapat, ang sabat sa imo nga derivative diri makita mo na diri siya. So, that's why, kung i-multiply, kung ipaon natin ang derivative sini, du sang sine is equals to cosine y. Okay?
So, lantawon mo kay, ang formula is u, ari siya sin y, and then ang du mo is cosine y. So, lantawon mo kung nag-match. So, lantawon ta kung ang sin mo giman is, kung ang u mo is sin y, so ang u mo is sin y, correct? Ari siya. And then ang du mo is cosine y dy. So, cosine y dy. So, butsingon, ari, this will be the value of your du. Okay? So, amuning u, amuning du. So, butsingon, pag amo na siya ang formula, ang imo nga gamiton nga formula is power rule. Okay? Pag nag-match ang du kag du mo diri sa equation, magamit ka power rule. Now, to use the power rule, ano ang ba niya? U daw. So, anong u mo? Ang u mo is sin y. So, sin y. Kaya mo ng u mo. And then, anong exponent? Exponent mo is 3. So, 3 plus 1. Divide by 3 plus 1. So, the answer here is equals to sin to the fourth y divide by 4. So, plus c, don't forget your arbitrary constant. So, this is your final answer. Okay? Kinanglan, ma-meet mo gitang requirements ng formula para magamit mo na siya. Kaya kung hindi ka siya mag-amo, ni siya mag-coincide diri sa u squared du mo, butsulingon sina is un, I mean un, sorry. So, un, du. Butsulingon, hindi ka kagamit ng power rule pag amo sina. Nga case niya, hindi mag-match niya ang u pag ang du mo sa formula mo. Okay? So, ang u mo is sin y, ang cosine mo is cosine y dy. So, exactly the same. So, ang du mo is cosine y dy, ang u mo is sin y. So, mean to say you can use power formula or power rule. So, the answer is that one. Okay? Sige. Another example, pata ha. Okay. So, how about, I think do sa integral calculus, no, hindi ka matap. Do amo lang. Anyway, nakaano naman kita. Actually, natapos ka din man to ang mga example. Galing mo lang na medyo kulang-kulang pato sa second niya nga handout or sa second niya slide na ginhatag or PDF na ginhatag ko. Pero kailangan yung i-master eh. So, you try to look for pag kabalo na ka mo ni, kayang-kaya nyo na to basta i-follow nyo lang dito ang formula nga gin panghatag ko. Okay? So, let me clear na siguro this one. So, let's have another example. Let's say you have here cosine x dx divide by sine to the fourth x. Okay? Let's say, amo ni siya itong equation. Okay, so paano ni siya natin ma-convert into power rule? Kaya kung maggamit kita sa logarithmic, dapat bilog na niyo ang value sa u mo. But this time, hindi siya mag-match dito sa numerator mo. Means to say, hindi kita kagamit ng ln or logarithmic. So, okay, since may power ka dari wala ka di power, means to say, hindi pwede si logarithmic. So, ang pwede lang gid sa iya is the power rule. So, paano mo siya ma-convert into power rule? Kaya naka-rational form siya o naka-fraction form. So, i-transfer mo ni sa babaw ang sine to the fourth mo para hindi na siya rational form. So, obrahon is you have to transfer the sine raised to the fourth sa babaw. So, instead of positive, mahimo siya negative. Kaya transfer ka siya sa babaw. And then, you are going to copy lang ang cosine x. Don't forget the antiderivative symbol. Cosine x dx. Okay? Now, pwede ka na siya magamit sa power rule. So, again,
ano gani, ang may power, amo ng values ang u. So, ang u mo diri is equal to sine x. So, solve mo the antiderivative sini, du will be equal to cosine x dx. Okay? So, again, this is the value of your u, nag-match. This is, siya. This is the value of your du, nag-match man siya di. So, but silingon, you can use power rule. Okay? To do that, based sa formula, copy si u, ang u mo is sine x. And then, ang exponent mo is minus 4 plus 1 divide by minus 4 plus 1 plus c. Okay? Try to simplify this. Ngayon mo siya nga sine x minus 4 plus 1 minus 3 divide by minus 3 plus c. Or pwede man na siya nga answer mo is equals to negative 1/3 sine x minus 3 plus c. This one is correct. This one is correct. Or isa pa gid, pwede mo man siya maubra nga negative 1/3 sine. Ibalik mo siya sa lalong para ma-positive siya. Sine cube x plus c. So, this is also correct. So, it's either sa tatlo ay mo sabat. Tatlo sini are correct. Yung pang simplify lang siya galing or yung pang rearrange lang ang final answer. But, kung naman sa bat mo, sine x raised to 3 over negative 3 plus c, that is correct. So, ang answer mo is negative 1/3 sine x raised to 3 plus c, that is also correct. If your answer is negative 1/3 sine cube x plus c, your answer is also correct. Okay? It's either sa tatlo. Your answer will be correct. Okay. So, let's have another. How about pag-amo ni siya din ang inyong equation? Let's say, the antiderivative of 4 minus 3 sine to x, and then erase pa rin siya natin by 4. And then you have here cosine 2x dx. Okay, naka-power rule na kita. So again, ano ganing rule? Ang value nga nag-raise ng exponent, that will serve as the value of your u. Okay, so your u here, kay ari siya, na-include siya by exponent. So, busin mo ng values ng u mo is equals to, ang bilog na 4 minus 3 sine 2x. Amo na siyang values ng u mo. So, kung kuha na ito ng derivative, di ba ang derivative ni 4 is automatically that is 0. Okay? Ang derivative sini, so ara lang ng 3, derivative ni sine 2x is equal to cosine 2x, multiply mo siya by 2. So, ang answer mo dili will be 2 times negative 3 is negative 6. Okay? Cosine 2x. Okay? Times dx. So, kung lang tawon mo pala sila, ang problema lang, wala siya sang negative 6. So, butangan mo na siya sang negative 6 if you want. So, butangan to siya sang negative 6. But take note, kung nag-multiply ka di negative 6, ma-multiply ka man sang reciprocal ya. Negative 6. Okay? Kaya nga kaya para mabalik sa original, ma-cancel out yung 6. Okay? So, panason ko na sa dalom, ha?
Ay, usually, amo gini siya ginasalaan nga, naga-multiply sa mga numbers. Ay, para mag-balance, imo equation. Ay, dapat mapareho, gid na ang du mo yan sa imo nga dx, dira sa imo equation. So, that's why nagadugang kita para ma-neutral siya. Okay? So, kung magdugang ka isang minus 6 para mag-match ang du mo, so, ma-multiply, if you're going to multiply negative 6, ma-multiply ka man sagwa sang negative reciprocal niya. Okay? So, amo na ang reason kung nga nag-multiply kita fraction dira. Okay? Kung fraction ang value mo diri, let's say negative 1 over 6, reciprocal niya is negative 6. So, busiringon, instead of multiplying it by negative 1, 6, you're going to multiply it by negative 6. Okay? So, depende kung ano ang value dira. Okay, now. Okay, good. So, all you have to do is just solve for the antiderivative. So, this will become negative 1 over 6. Okay, negative 1 over 6. And then, ano ganing nakabutang? U. Ang U natin is, multiply mo na siya sa 4 minus 3 sine 2x. Okay? And then, ano gani? Adan isa ang exponent, 4 plus 1, divide by 4 plus 1. Okay? So, this will become negative 1 over 6. Multiply it by 4 minus 3 sine 2x. So, 4 plus 1 is 5. Divide na siya by 5. So, para sila sa denominator, pwede mo na siya ma-multiply. So, your answer will be equal to 4 minus 3 sine 2x. Okay, raised to the 5th. And then divide it by 6 times 5 is equals to 30. But this time, this is negative. Okay? Or pwede man, ang answer mo, or negative 1 over 30. And then you're going to multiply it by 4 minus 3 sine 2x raised to 5. Okay? It's either sa duwa ang sabat. May question? Yan. Yan. Okay, unang question. Ang cosine 2x dx war na, ma'am? Ang cosine 2x Dx. d. Lara. Oo. Iniya, gina-solve mo lang ni siya para mabalaan mo kung nag-match siya di sa du mo. Okay? Amo na siyang purpose nga gina-solve naton ang derivative niya. Kaya we need to meet the requirements of your formula. Nga hambal sang formula mo, dapat ang value sang u mo pag ang du mo diri nag-match. So, since sa equation naton, we have 4 minus 3 sine 2x, that is the value of u, di ba? And dapat daw, kung ano ang ma-solve, meaning to say, pag in-solve mo ang derivative sang u mo, dapat amo na ang magwa diri sa du mo. That's why gin-solve naton ang du, ang derivative sang imo nga u. So, since himbal niya, ang u is 4 minus 3 sine 2x, ginkuha mo anay ang derivative niya. Kung mapareho, gid man siya diri. Kaya amo na siyang target naton, dapat mapareho ang du niya diri. Kung ano ang gin-solve mo, kung anong ang value sang u, dapat ang derivative niya nga answer is RD. Kumbaga, sa equation mo, kung ano ang equation mo, let's say, ang u ni, this is your equation, and then this is your answer. Dapat makita mo ang answer mo within your equation itself. Okay? So that's why, ginakuha nato ng u, which is 4 minus 3 sine 2x,
And then, kuhaon natin ang derivative kay du. Siya mong kuhaon mo daw ang derivative siniho. So, nag-match siya diriho ang cosine 2x. Nag-match siya diri. Both silingon, you can use the power rule because it meets our formula. But then, hambal ko, kay may negative 6 diri sa imo equation, wala negative 6. So, meaning to say, para ma-neutralize imo equation, ma-multiply ka sa ang reciprocal. Sini, para miskan wala ni siya. Kay kung i-multiply mo negative 6 times negative 1 over 6, that is positive 1. So, doon wala lang siya. So, that's why mo lang nag-multiply kita. Now, ang pamangkot sa final answer nga, wala na cosine, because hindi mo naman siya kinanglan. Kay based sa formula, u lang man daw ang imo isabat. Kaya ang u mo is 4 minus 3 sine 2x, diba? Okay, and then erase mo siya sa n plus 1. So, 4 plus 1 kay 4 imo exponent. Okay? And then divide mo siya sa ano. So, wala naman, hindi naman natin siya kinahanglan. Diri lang gid siya sa derivative, magwa ang cosine para mag-match siya sa equation mo. But for the final answer, you have to follow ang formula sa power rule. Nga ang u lang man ang ibutang sa final answer. Nakuha? Ed, ma'am. Okay, sure ha? Amo na siya kabudlay, gidaan si Dion. Okay, sige. Clear ko na niya. Kopyahan yung anay. Power. Ano? Dapat ma'am i-cobrahan nila ma'am ang for requirements sa ginanamin mo gina. Sa diin, ang TU? Oo ma'am. Oo, to show, para mabalaan nyo, nga, power, nga, meaning to say, para mabalaan natin, nga, it's really the value of your DU. Ginapakita, gini siya, ang ini, ginapakita, gina siya. Thank you. Oo, pero sa iban wala, no? Wala nila napakita. Actually, pwede man if you don't want to. Kung master mo na gid siya, pwede man, hindi na. Okay? Kaya ang akon mo lang ginalagas is the final answer. Pero, it's better nga ginapakita nyo nga really you're using this method because nag-match siya din sa imo nga formula. Pero actually, hindi naman siya amo na ka-importante. Ang importante lang dito is this one. Okay? So, but, amo na is ng mas namin kung ibutang mo siya, especially kung medyo complicated or complex ang imo nga equation. Okay? Pero kung hindi mo siya gusto, wala man kaso combination ni logarithmic at ni power. So, let's say, ang equation niya is e raised to t dt. Divide natin siya by square root of 1 plus 5e raised to 3. Okay, so tandaan nyo ni class ha, pag in differential and integral calculus, we cannot solve if naka-radical form siya. Amo lang gida, as simple as that. Hindi mo siya ma-solve pag naka-radical form siya. So that's why the only thing that you could solve it is you have to convert the radical form into an exponential form. And then, how are you going to do that? So take note that square root of x is, if you're going to convert that into exponential, that is equivalent to x raised to 1/2. Okay? So how about if you have square root of x cubed? Square root of x cubed, if you're going to convert that into exponential, that is equals to x raised to 3/2. Okay, how about if it is cube root of x squared? So this is equivalent to x raised to 2/3. Okay? So take note ang rules in converting radicals to exponents. Okay? So now, again, naka-radical din siya. Hindi natin na siya ma-solve by the use of integral or differential calculus. Dapat convert din siya into exponential form. Okay? So to convert that, ang itsura niya will be e raised to t times dt
divide natin siya by 1 plus 5 5e t. Since naka-square root, raise mo siya by 1/2. Okay? Now, since may power ka di, mean to say, you can use the power rule out of this. Okay? Magamit kita sa power rule. And then, in order to do that, kaya hindi mo siya magamit ng power rule kung hindi siya, kung naka-rational form. I-convert mo siya, anay, sa form hindi rational. So, may to say, may mo siya nga 1 plus 5e raised to t. And then, since yung pasaka mo siya sa babaw, ang imo exponent negative. And then, copy ang e raised to t dt. Again, this is the value where du, dapat amo na pag nag-solve natin ang u, amo ni dapat sabat niya. Para pwede natin magamit si power rule. Pero pag hindi class, hindi ka kagamit ng power rule, pag hindi mag-match ang imo nga u du, ha? Para mahatag ko na example. So, this is the value of yun. Let's say, solve mo ang derivative niya. Tapos wala siya nag-match, wala sa du. Gusto rin you cannot use the power rule. You use another formula. Okay? So, again, your u is equal to 1 plus 5 e raised to t. So, kuwaon natin ang derivative sini. Make sure, pag kuha natin ang derivative sini, mag-match siya diri sa aton niya du. So, the du is equal to the derivative of 1 is 0 plus the derivative sini 5e ang t raised to t. And then, di ba, ang u mo is t. So, what is the derivative of t? That is 1. So, dx. So, dt, sorry, dt. So, this is dt. Okay? So, this will become 5 times 1 is equal to 5e raised to t dt. Okay, now. So, take note that your dt here, wala siya sang 5. So, para man-neutralize niya siya, butangan mo na siya sang 5. Pero actually, hindi mo na pagbutangan in real. Pakita ko lang sa inyo. So, times 1 is 5. Barbie, plus 1 is 5. Plus, dali na kita. Okay, so I'm back. Okay. So, di ba amo ni siya? So, kinanglan, makita mo di ang values ng du mo. Dapat kung ano ang du mo, dapat amo man na di ang du mo. But then, pareho sila nga e raised to t, wala siya sang 5, mabutang ka di 5, ma-multiply ka 5 para mag-match sila. So, since para ma-neutral siya, ma-multiply kita sa 1/5. Para mabalik siya sa equation, kung i-multiply na siya natin, diba 1? So, mabalik siya sa original ng equation. So, mo ng purpose nga, nag-multiply kita sa reciprocal. Okay? So, now, we can use the power rule. Kaya ang values ng u mo is ang values ng u, ang values ng du mo is ang values ng du mo dire. So, nag-match siya. So, we can use power rule. Now, as for the final answer, again, ang kinahanglan pa lang man is ang values ng u. So, ang values ng u mo is 1 plus 5e raised to t. Okay? And then, what is your power? Your power is negative 1/2. So, negative 1/2, ma-plus ka sang 1, so plus ka sang 1. I-divide mo siya with negative 1/2 plus 1. But take note, hindi paglipatan, kay may 1/5 ka di.
So, but silingon, you also have to multiply it by 1/5. Okay? So, this is plus C. So, your answer must be equal to 1/5. Multiply it by 1 plus 5e raised to t. So, negative 1/2 plus 1/2 is positive 1/2. Okay? So, divide by positive 1/2 plus t. Okay? So, simplify this one. Alasan ko niyo ha. Okay? So, 1/5. Di ba, pag nag-divide kita, normally, di ba, pag nag-divide kita sa number, ang sa denominator mo, let's say, di ba, may ara, ikaw 1/2, divide by, let's say, 1/3. Pag divide mo na siya, it will give you 1/2 times the reciprocal of your denominator. So, that's why, ang inisya, if you're going to calculate, so 1/5, divide mo siya, i-multiply mo siya sa reciprocal ng 1/2, which is 2/1. Diba mo na siya? And then multiply it by 1 plus 5e raised to c and raised to 1/2 plus c. Okay? So this will become, sila na nagawa niya, 2/5. And then multiply it by 1 plus 5e raised to c raised to 1/2 plus c. So, this is your answer. Or, if you want, pwede mo man siya nga mahimo nga 2/5 square root of 1 plus 5e raised to c plus c. Or, pwede mo man yung sabat is 2 square root of 1 plus 5e raised to c over 5. Okay? So, pwede mo na siya. Kansin o lang sa ila plus c. Kansin o lang sa ila nga tatlo, your answer will be correct. Hindi makagamit using logarithmic function is pag naka-rational form, naka-rational form siya or naka-fraction form siya. Okay? So, kung kasama nila, ay, naka-fraction siya, tapos nga nagamit sa power. Okay? Nga, agad mo muna siya. Okay? So, kita confuse ang estudyante. Okay, so let's try this one. Let's say may ara ikaw 2 dy over 3y minus 4. Okay? Di ba ang formula naton, dapat daw ang u mo ang ara sa dalom, ang du mo ara sa babaw. So, busiringon, kung ano ang function mo sa denominator, pag insolve mo ang derivative, ang sabat niya dapat makita mo siya sa babaw. Okay? So, usually, ang mga constant value, ginapagwa na siya. So, ang 2 constant value, pagwaon ko. So, mabili na lang sa equation is dy over 3y minus 4. Diba mo na siya? So, kwaon ta ang value sang u. Ay hambal niya, kung ano ang sa denominator, amo na siyang value sang u. So, ang denominator naton is 3y minus 4. That's why himuo na siya naton niya value sang u. 3y minus 4. Okay, bisa ha sa formula ha, denominator nga u. Mo na siya. So, ang u mo is r. Ano ang u mo? Okay? Let's try if mag-match siya sa numerator pag insolve na ang du. So, ang du sini, may mo siya 3y. Pag ikuha natin ang derivative, may mo siya nga 3 dy minus 0.
So, ang y is sinimi mo na siya nga 3 dy. So, lang taon ta ha kung pareho sa numerator. So, ang numerator mo is dy. So, meaning to say, nag-match siya. But, ang kulang lang gid is 3. So, multiply ka lang isang 3 and then multiply ka diri sang reciprocal sang 3. Kaya nagdugang ka di 3 para mag 3 dy niya siya. That's why, ma-multiply ka man sang reciprocal niya sa gwa. So, if you're going to multiply 1/3 times 2, may mo na siya nga 2/3. And then, kaya nag-match na siya sa du over u mo. Gusto lingon, pwede mo na ni i-perform ang ln. So, again, 2/3 ln. That is your answer na final answer. ln sang u. What is the value of u? u is 3y minus 4 plus 6. So, this will be your final answer. Okay? So, hindi mo siya pwede mahimo nga power rule. Kaya makita mo na siya sa babaw ang derivative. Kaya kung i-power rule mo na siya, ang y sina, may mo na siya nga, kung i-power rule mo niyo 3, kasi wala man ka exponent. So, but hindi mo siya magamit power rule. This kani enclose mo pa ni siya by, hindi mo man gyapon magamitan power rule. Kaya man negative 1 plus 1, mas 0 na siya. So, that's why hindi ka pwede kagamit power rule. Okay? Magamit ka ng power rule kung ang iyang exponent is more than 1. Pag hindi mag-match diri sa numerator mo, ang iyang pag in-solve mo ng derivative. So, mean to say, you can use the power rule pag hindi amo na. Pero if not, so you use this logarithmic function. Okay? Sige, kopyahan na ina. Medyo laba-laba siya. Okay? So, how about if you have this? The antiderivative of 1 minus 2x x squared dx divide by x. Okay? Okay, by trial and error, try natin magamit ng ln or logarithmic. So, di ba, ambal natin, ang sa dalom, amo ng value sang u. So, ang u mo is equals to x. Ang du mo is equals to dx. Now, ang question is, wala siya nag-match. Ay, may value ka pa diyo. Paano siya? Busiringon, hindi ka gamit ln. Kay, wala siya nag-match. Hindi kaya naghalin ang 1 minus 2x. So, busiringon, hindi makita ang derivative ni x diri sa babaw. So, meaning to say, eliminate si ln. Now, let's try to use power rule. Kung pasakaon sa ining x sa babaw, ang wa niya sini is x minus 1. Multiply mo siya by 1 minus 2x squared dx. So, kung paon natin ng u, x is negative 1, your du is equals to negative 1 times x negative 1 plus 1. So, this is equivalent to negative 1. So, wala man siya ka-match. Dira. Okay? So, mean to say, there's no other rule aside from, there's no other rule nga pwede magamit for this. Hindi ka pwede kagamit logarithmic, hindi ka pwede kagamit power na rule. So, wala na sang ibang class nga method nga naka-fraction form. Okay? Nga naka-fraction form siya nga pwede makuha ang antiderivative niya. Pag amo na siya gani nga case, you analyze the equation. Meaning to say, you need to simplify first the equation before you're going to solve for the antiderivative. You try to expand the numerator. Kaya
this is the square of binomial. So, i-distribute natin, meaning to say, we're going to apply square of binomial. We're going to have 1 squared nato ng first term, which is 1 squared. Okay, so plus 2 times the first term, which is 1, times the second term, which is 2x. And then you're going to square the last term, which is negative 2x. Okay. And then multiply it by dx. Dx na sa punta, ha? And then divide it by x. Put the antiderivative. Okay, now let's try to simplify the equation. So the antiderivative of 1 times 1 is 1. So 2 times minus 2x, that is negative 4x. Okay, plus 2 times 2 is 4. X times x is x squared. Okay? Multiply it by dx. And then divide it by x. Okay? So now, pwede mo na niya siya maisa-isa. So, silingon, may mo na siya nga dx. Distribute mo dx sa 1. May mo siya nga dx over x. Okay? And then the second one is minus. So, pagwaon sa yung C4, oh. Paon mo naman ang derivative, sini. So, 4, may mabilin diri si x. Multiply mo si dx diri. So, x dx over x. Okay? Plus 4, the antiderivative of x squared over x dx. So, we're done. Okay? Ilang taon ta diri, ha? Kung i-u naton ang x, kwaon naton si du, may mo siya nga dx. So, makita na naton diri, ho. Kung silingon, ang first ni siya, this is ln. Silingon, pwede kayo nakagamit ln sang u mo, that is x. Okay? So, na-solve na siya. Ang second, makancel out ni. Mabili na lang is dx. Okay? So, ang dx, what is the antiderivative of dx? That is x, so later. Plus, cancel out ni siya, cancel out ni siya. So, this will become 4. May mabilin pa nga x sa babaw. X dx. So, silingon, ang duwa nga ni gamitan sa power rule, ang isa nga ni is ln. So, na-solve na natin ang derivative, antiderivative ng first, may mo siya nga ln x. Okay, so what is the antiderivative of dx? That is x. So, this will become 4x plus 4. What is the antiderivative of x? May power 1 siya. So, 1 plus 1, that is 2. Divide by 2. So, this is divisible by 2. So, your final answer is ln of x minus 4x plus 2x squared plus 3. So, this is your final answer. So, as you can see, pag hindi siya nakuha, you try to simplify the equation first before you're going to solve for the antiderivative. There are some cases, pag nagtaas ang sa babaw, let's say for example, x cubed, let's say x cubed plus 2x plus 1 divide by, let's say, x squared plus 3x plus 1. Okay? Pwede mo siya ma-factor out kung may ma-cancel out ka. Pag wala ka gani may ma-cancel out, you divide the numerator by the denominator. Ang final answer, amo na pag-kuha mo sa antiderivative. There are cases na amo sila. Okay? So, pwede ka mo kagamit. Kaya hindi siya ma-direct solve using the formula. So, that's why, since pila lang man ang rules in solving for the antiderivative, so that's why, ang option mo dira is to simplify it first before you are going to solve for the antiderivative. Okay? O, sige.
Kopyahan nyo na nga. Okay, ano to yun ha? Ma-exponential ta. Okay? Ang tatong, ang dx over x, may lnx naman. dx, then, Ang dx over x below, naimo ra nga lnx. ang dx over x. Oo. Ay, di ba ang u ko diri is x? Di ba ang based sa rules naton, kung makita mo ang imo nga du sa numerator, but silingon, you can use ln. Remember? Di ba ang formula naton is du, if this is du over u, this is equals to ln x plus c. So, di ba ang u mo ang denominator, which is x, and then the du mo is ang derivative ng x, the derivative of x is dx. So, kung makita mo siya, x dx, but sino nag-match this sa u, du over u. So, meaning to say, this is ln pag in-solve mo antiderivative. Unlike iniya power rule siya ay dx siya, di ba? Usually, the antiderivative of dx is x. Kaya gadugang ka mo. So, kung wala na siya, kung constant siya, madugang ka 1, di ba? Kumbaga ang niya is ma-add to 1. That is constant rule. Basta constant rule gani, pag dx, pag antiderivative, automatically that is x na. Okay? And then for the other one, kay may x na siya nga daan, so meaning to say 1 plus 1 is equals to that's why nag-x squared ka. Nakuha? Okay. Okay. Good. Okay na? Kay malugarismik ko. Function, pag may nakita ka nga e raised to u, butsilingon kung ano ang exponent niya, amo ng value sang u nyo. And then, dapat, ang value sang u mo is the value sang du mo. Okay? And then, your final answer will be just e raised to u plus c. How about this one? Ang a nga niya is referring to your constant. Constant niya siya. So, meaning to say, possibly the value of a is a number or a letter nga hindi siya included sa aton nga variable. Okay? So, pag constant naman siya gani ang dili nga value, kusilin mo ng answer mo, kapihon mo lang kung ano ang a raised to u, divide mo lang sang ln, and then what is the value of your a. Okay? So, amo na siyang formula. Okay, so let's try to solve some example here. Let's say, may ara, kita diri the antiderivative of e raised to y dy. And then, i-divide siya natin sa e raised to y minus 1. So, this is minus 1. Okay? So, again, based sa formula, e raised to u, as you can see, ara siya. So, naka-fraction form siya. So, kung naka-fraction form siya, possibly, combination ni logarithmic kag ni exponential ang answer ta diri. Okay? Hindi na to siya magamit si power rule because wala siya na-enclose sa parenthesis kag nag-exponent siya into more than 1 ni exponent. So that's why most probably the answer sini is naka-ln siya. Okay?
Now, sa ln, di ba sa ln, dapat ang u mo is sa denominator. So, lantaw natin u is sa denominator. So, e raised to y minus 1. So, yung pagwa natin na ang derivative sina, may mo siya nga e raised to y. Derivative ni y is 1 dx. So, lantawan ta ka nag-match siya ha. So, ang final answer mo diri is e y dy, sorry, not dx. So, dy. So, may siya nga e raised to y dy. So, nag-match siya kaya ang numerator mo is ey dy. Since wala ka naman number diri, no need for you to multiply any number kag reciprocal niya. So, at is lang siya kay nag-match na di ang imo nga du, nag-match man di ang imo nga u. So, pagsiring ng final answer mo diri will be equal to ln. Anong values ang u? Values ang u mo is e raised to y minus 1 plus c. Okay? So, nag-logarithmic kita because diba base diri, pag igwa mo ang ang iyang derivative is just e raised to y minus 1. So, wala kita kagamit ng inyong anti-derivative. ln ang gingamit. Kaya makita ka sa direksyon nga wala ako. Okay, gali na isa. Okay na panason ko na ha. Kay report mo lang siya. Okay, next. Gali, nakita ko na. May example ko din na namin. Okay, the antiderivative of, this is very easy, pinaka-simple para makita niyo ang concept niya. 3x dx. Okay, based sa formula e raised to u. So, busiringon, what is the value of u? Di ba, Ari, ang exponent niya? So, this is negative 3x. Okay, so what is the value of your du? Your du is negative 3 dx. But as you can see, wala ka disang 3. So, dugangi 3. Multiply ka na 3. Multiply ka sa reciprocal niya. So, meaning to say, your final answer will be equal to negative 1/3. And then, copy mo lang, e raised to u, 3x plus c. So, this will be your final answer. So, let's try another one. So, again, you can combine all the rules in solving the integral calculus or in solving the antiderivative. So, other term for integral calculus is the antiderivative. Okay? Maganda pa, antiderivative means kasi nag-solve kita sa integral. Okay? Or nag-integrate kita. Okay, integrate, antiderivative, integral calculus. So, the same. Okay. So, let's try this one. Okay, so ang exponent mo dili is dv, your equation is dv over e raised to v. Try ta kung magamit kita ln. Kung magamit kita ln, your u will be equal to e raised to v. And then your du is equals to e raised to v times 1 dv. So, this will become e raised to v dv. So, hindi mo siya makita sa numerator o wala ka sa e raised to v dv lang. So, silingon, you cannot use the sorry. You cannot use the ln or logarithmic function. Okay? Now, let's try to use the power rule. Okay? If we're going to use the power rule, we transpose this to the
numerator. So this will become the antiderivative of dv. Okay, wait lang. Wala. Ay. So, pasakaon, so si variable or si exponential sa babaw. So, e raised to negative b. And then, you multiply it by dv. Now, what is the value of your u? The value of your u is equal to negative b. So, your du is equal to negative dv. And then, ara siya da. So, gusto rin ma-multiply ka di, ma-multiply ka man sa gwa. Okay? So, negative. Now, ano ang ginagamit sa iya? Ang ginagamit sa iya is power rule. Are we, ginagamit din natin ka power rule? Wala. Hindi na siya power rule. Because, na-solve natin siya based on the formula nga exponential. Okay? Kaya ang u niya is exactly the same sa imo nga du diri. So, may to say this is not power rule, but rather, this is an exponential. So, we can go directly na gali. So, e raised to negative b. Kaya kay may negative ka di, that's why may negative value ka da. Okay? Negative value plus c. This is your final answer. Or, if you want, you can make this negative 1. Balik mo siya sa dalom, parang positive ang imo exponent. So, plus c. So, it's either sa ilang nga duwa ang sabat is correct. Okay, another example. Let's try this one. The antiderivative of e raised to t minus e raised to negative t dt. Okay? Right. So, kung magamit kita ng isang power rule, what will be the value of your u? Ang u mo is e raised to t minus e raised to t. So, kung lang tawon mong derivative niya, hindi siya mag-match. Kasi may mo siya nga e raised to t plus e raised to t. Negative t. So, hindi siya mag-match kay dt. Ka lang di, oh. So, siringan, you cannot use the power rule out of this equation. So, all you have to do is expand it. Expand natin siya. This is square of binomial. So, we are going to expand this first before we can solve for the antiderivative. So, this will become e t squared natin siya plus 2 times e raised to t times negative e raised to t. Okay? And then plus square of the last term, e raised to negative t being squared. Okay? Now, let's try to simplify. So, this will become e raised to t squared natin, 2 times t is equals to 2t. Okay? Plus, negative siya. So, minus na natin siya. Negative e raised to t times 2 is negative 2. So, this is negative 2. Okay? Okay, now, i-multiply natin ang imo nga duwa ka e raised to t, e raised to negative t siya, no? Negative t. So, negative t. Okay? Plus e raised to negative t. Okay? I-squared natin siya. Also, negative 2t. So, negative 2t. Okay? So, take note of this class that
if you are multiplying the two variables, gina-add ang imong numeric, ang imong exponent. So, t minus t is equals to 0. So, posiringon, this is equivalent to 1 na lang. Ay, e raised to 0 is equals to 1. So, this will become, ang imong equation, na final is e raised to 2t. Okay? So, minus minus 2, may 2 ka pang nabilin, plus e raised to negative 2t. Okay? Times mo siya sa dt. So, class, diri may dt man ha. Nalipat ko magbutang. So, diri may dt man. Okay? So, we're good. Now, we could solve the antiderivative. Pwede ko na ma-solve antiderivative niya. Get. Check ha. So, e dt. Okay, so isa-isahon siya. Okay? So, this will become, kung na-factor out kita. So, hindi naman siya pwede ma-factor out. So, isa-isahon talit siya. Okay, so let's try to solve for the antiderivative of h. Okay, so this will become e raised to 2t minus 2 dt, pagalit dt, okay, so minus 2 dt na lang siya. Okay, plus the antiderivative of e raised to negative 2t. Okay? So, anong values ang u mo din? 2t. Ang du mo din is equals to 2 dt. So, busiringon, multiply ka di 2, multiply ka di 1/2. Ariya, power rule ka na lang may mo. Ano siya nga 2t. Ari naman the same, ang u mo is negative 2t. Ang du mo is equals to negative 2 dt. So, may dt ka di. So, busiringon, multiply ka di by negative 2. Multiply ka man di by negative 1/2. Okay? So, main to say, ma-solve na natin. Your answer here will be equal to positive 1/2 e raised to 2t plus 2t. Okay? So, negative, positive, so ma-minus ka di. Tama. Wait lang, check ko ha. Tama. Negative 1/2. So, negative 1/2 e raised to negative 2t. Okay? So, this will be your answer. Okay, mahatag ko yung example sa may constant value. Di nali ng pasulod nga to yung. Ini? Ay, hindi ang jaram. Ang sa dio equals. Ang may 2 dt, karada dyan. Na dyan, di nali ng togin. Ini? Three? Part? Okay. Ano yung exponent mo? Ay, di ba for next natin, e raised to du. So, busiringon, paon mo ang derivative ng u mo. So, ang u mo is 2t. So, that's why ang u is equals to 2t. Kasi exponent, kita gabasi pag exponential. And then, once nga ara na siya, paon mo ang derivative, paon mo daw ang derivative ng u mo niyo.
So, tandaan nyo lang itang formula kung sabihin ang u, amo na ang values ng u, ta. So, that's why, kung ang u mo i-raise to u, most probably, kung ano ang value dito sa exponent mo, that will be the value of your u. Nakuha? Amo na nga may u is equals to 2t. Based dito sa exponent sa imo nga exponential. Derivative ng 2dt, kara ma'am. This is 2 dt. Kaya kung paon mong derivative ni 2t is equals to 2 dt, di ba? Kaya ang gwa yan, di ba 2t? Pag ingkwa mo ang, di ba, if this is u, pag ingkwa mo ang derivative niya, ang gwa yan sini is 2t, di ba 1 na exponent, kaya minus 1 dt. So, ang gwa yan sina, your du will be equals to 2, 1 minus 1 is 0. So, di ba t raised to 0 is equivalent, any number basta raised to 0 is equivalent to 1. So, ang gwa niya sinimay mo na lang siya nga 2 times 1 is equals to 2 dt na lang siya. That's why 2 dt kada. Okay? So, but since, ara siya kay may 2 ka di, so we need to say, ma-multiply ka din isang 2. Ma-multiply ka din isang reciprocal niya sa gwa. Napa na? Ito. Okay, sige. Okay, clear ko na ha. So, ang u mo diri is equals to 3 theta. 3 na siya ha. So, the du is equals to 3 d theta. But wala ka diri isang 3, multiply ka diri isang 3, multiply ka diri isang 1/3. So, siringon, what is the antiderivative? Di ba negative cosine? So, this is negative 1/3. Copy mo na siya ho. Cosine 3 theta plus t. So, this will be your final answer. Follow mo lang dito, negative cosine. So, since may 1/3 ka, multiply mo na ang negative sa 1/3. So, negative 1/3 cosine 3 theta plus t. Okay na na. So, basic, actually, sa trigonometric, siguro the basic lang man, Pero actually, may ara pa na siya nga, ganito hindi na kaya sa schedule ta. Sige lang masaluot lang ko galing pag, pag hindi kaya. So, makadto ta, sa mga integration by part. Siguro later na lang ni kay Dola Blaba, ganyan siya katama. Iyawan, di kita sila. So, let's have integration by part. Makita na ko example na pwede magamit. Kaya mo na siya pinaka-ma-OT. Integration by part. So, for integration by part, mabalaan mo man na siya nga gamitan siya integration by part because duwa ka bilog ang imong function. Nagsiringin, duwa ka bilog ang function. So, isa mo is u, ang isa mo is dv. So, pag solve mo na siya, u times v minus the antiderivative of v du plus t. Okay, so let's try to have some example para may maintindihan. So, the antiderivative of x e raised to x dx. Kung ma-notice mo, di ba exponential, ang value ng u natin is array. Ang u ta. So, kung solve mo na sa natin x, di ang u mo is equals to x. Ang du mo is equals to dx. But may x ka pa din nga isa, So, busiringon, pag ang isa sina is hindi part ng imo nga dx, magamit ikaw sang integration by part using this formula. Okay, so paano siya obrahon? So, all you have to do is follow again the formula.
Anong formula de? U. Busiringon, ang x, amo ng value sang u mo. Ang dv, ay siyang e raised to x, this is your dv. Okay? So, busiringon, kung amo ning u mo, solvon mo ang derivative niya. Kung amo ning dv mo, solvon mo ang imong antiderivative. Duwa ka bilog ang solvon. The derivative and antiderivative. Okay, so the value of your u is equals to x. The value of your du is equals to dx. Okay, so we're done with du. Okay, kaya siya x, x, dx. Okay lang na siya, kaya you separate mo siya. Now, we proceed with dv. Your dv, may kasi nag-solve kita antiderivative ha. So, e raised to x dx. Copy lang yung dx. So, anong value sang u mo? Di kay exponential na. Siyempre, ang u mo is x. So, that is x. So, ang du mo is equals to dx. So, nag-match siya di. So, basta rin ang answer mo na dire, this will become your v. Na-solve mo ng antiderivative niya. So, this will become e raised to x. Okay? Now, we have the value of dv, we have the value of v, we have the value of u, we have the value of du. Now, substitute sa equation. Ang equation mo is u. Anong u mo? X. Ang v mo, anong v mo? E raised to x. Okay? Amo lang na siya. And then, the antiderivative of v, anong v? Is e raised to x. Ang du mo is dx. So, multiply mo siya by dx. Okay, again, pauna to ng antiderivative sini. What is the u? Diba x? Ang du is equals to dx. So, make to say this will become x, e raised to x, minus ini. Ay, wala ka naman na i-multiply. So, still, e raised to x plus c. Okay? So, di ba amo na siya? So, meaning to say, this will be your final answer. Or if you want to factor this out, kaya may plus c, pwede mo man i-factor out ang ininga part. Kaya bukalaw ay nga may c, wala. Sige, okay na siya. So, this will be your final answer. What is the value of your u? Diba? Sa trigonometric, this is the value of your u. So, may to say this is t cubed. Du is equals to 3t squared dt. Okay? So, as you can see here, wait lang get. Cosine. Wala siya diri sa ano, no? So, hindi siya mag-match. Kaya dapat may 3t kada. So, basta ringon, you cannot use this one. So, we will erase this. We cannot use the trigonometric function. Okay? So, what are we going to do with this? If we cannot use, meaning to say, hindi siya pwede. Isa lang ng equation doon, ha? Lang doon. Oh! Wait lang. Hindi siya rin ma-integration by parts. Alright, sige. Okay, wait lang, ha? Wait lang. Okay, so, okay, so pag amo siya ka-case, hindi natin siya ma-solve. I think we need to rearrange the equation. Okay, kinakita ko may t squared and then t squared dt. So, butsilingon, we can use trigonometric function for this, not integration by parts. Okay, now, paano? Ay, di ba kagina, di ba ang ako niya ginutang dv? Pag ibutang natin siya, if we are going to make this as u,
Diba? If you're going to make it, ara siya, if, kung magamit ito trigonometric function, kung gamitan natin u is equals to t cubed, and then the value of your du is equals to 3t squared dt, kung manotice mo, di ba wala di siya, pero may t squared di siya, Utsiringon, we could arrange our equation into like this. This will become cosine t cubed. Because sometimes the equation is very tricky. Halinon mo na lang ni siya diri sa tupad. Kay this is the derivative ni cosine t cubed. So this will become, multiply mo siya sa t squared dt. Para mag-match siya din. Meaning to say, ang u mo is t cubed and derivative mo is 3t squared dt. So, nag-match na siya. But may value ka disang 3. So, meaning to say, multiply mo siya by 3, multiply mo siya by 1/3. So, meaning to say, ang yung sinimay mo siya nga, 1/3. What is the derivative of cosine? Derivative of cosine is sine. So, 1/3 sine t raised to 3 plus t. So, this will be your final answer. Okay? So, take note of this, that sometimes the equation are very tricky. Feeling mo, integration by parts na siya, ay may variable. Kadiri sa nauna, may separate ka, may duwa ka ka-variable nga separate. Pero once naging solve mo na ang iya nga value sang u, kag du mo sa imo nga isa ka term diri, and then nakita mo, alam nga, the same sila sa tupad. So, mean to say that is not integration by parts. That is part of your derivative. So, i-re-equate mo lang imo equation. Okay, para ma-solve mo siya. So, amo na ka-tricky si integral calculus. Isa pa ka example kay integration by parts. Rason ko na diri nga part while copying. So, last time, sa differential equation ano rin ginano ta? Pila ka example, duwa pa lang ka example, ginatag ko, no? So, mahatag ko isa pa ka example. Or duwa pa, guro, ano oras na? 11 na. Kaya pa ni guro duwa, duwa ka. Okay. Nakahatag na ko galit sa inyo. Isa na lang ka example. Nakahatag na ko galit ng integration by parts sa inyo. Nahatag ko na ni class, check this sa notes nyo. I-clear ko na niya. Clear ko na. Nahatag ko na ni sa inyo, we go back to differential equation, differential equation. So this is under the under the first order differential equation. Check niya ako natag ko na niya dy over dx minus 4y is equals to x to the 6 e raised to x. Natag ko na niya. Check niya para di ka mag-redundant.
Ara na? Yes. Okay, sige. So, isa na tayo example. Okay, so let me erase this. Kaya nahatag ko na siya. Okay, so for the last example, we have x squared. So, kaysa ko, pag ko wala ko kaobra sa inyo nga assignment, pero hopefully tani matapos ko sa pero doon bigay karon sa gabi by Sunday siguro. Anyway, next meeting, next week will be the first cycle. So, wala man ta meeting next week. So, ma-post na ko next week para may obrahon ka mo for the next week, makasolve ka mo, practice solve. And then, after that, by the way, asa na gani ang, ang vacation, ang Semana Santa, nga bakasyon ta, i-check ko di. Eh, do wala na siya klase mo. Ano gani ang Semana Santa? Check ko na kopya ko ang calendar. De. Ay, wala ko na listan. Ay. De. February. March. Ay, okay, April pa man gali. Ibig sabihin after that, your midterm exam will be sa April. 18 to 18 to 23 na siya ang midterm exam. So may pahuway for Semana Santa. Bago ka mo mag-midterm. Kay cycle 2 ka mo abi. So mean to say after Semana Santa. So you still have time to study. April pa man gali ang Semana Santa. Okay, are you done with this? Can I